Saan pupunta? Tempo! Tayo. Oh, ikaw nga nagbabanan lang is eh, di ba? Kailangan nating maagapan yun, di ba? Alright, so ang ipapalit nating brake pads ngayon is ito. Mukhang pangarera ang motor na to ah. Sa pagdidikit ng Toyota. Sa pagdidikit. Uy, okay pala talaga. Ayun oh, nahihila pa rin ni Sir. Oh, ganyan pala dapat. Gas up. Ayun oh, may Toyota sticker sa kanyang tailgate. Gusto kong palagyan ng ganun yung Hilux ko eh. Total bumili na rin tayo ng 500 kg na sticker. Yung Japanese lettering, ganon. Alam ko pang JDM concept yun eh, pero makikigaya lang tayo ng sticker eh. So yung ilalagay nating sticker, hindi solid na ganon yung letter. Meron siyang parang hollow type. So yan kasi solid Toyota. Yung sa akin, wala siyang print sa gitna. Kumbaga outer layer lang, outline lang, ganon. Para mukhang manipis. Ano mo na lang, 350 mo na lang. Op. Ate ka sticker ko? What din? Thanks. Lunch break nyo? Ah, okay. Thank you. Ha? Sino? Oh. Bigay mo na lang. Thank you. Di makita eh. Cashier reveal. Sir, pwede ko mag-picture ka? Sige. No problem. Pwede yung dalawa sir kasi tatay ko po eh. Tatay mo? Nasaan? Subscriber po kayo ng tatay ko. Ah, okay. Eh, ikaw? Siyempre, no? Okay, ingat ka, ha? Nakaplag po kayo? Oo. Bati ka muna. Pa-shoutout po sa pamilya Araneta. Alright. Thank you po. Thank you rin. Saan kayo galing? Oo. Oh. Thank you. Thanks. Thank you, boss. Saan pupunta? Uwi na! Tempo! Ay, oh, ayos! Naluma na! Ingat kayo! Salamat! Usually, ganun talaga pag umihinto. Sabi ko na eh. Boss, thank you! Thank you! Salamat po! Boss, oh! Thank you, boss! Thank you, thank you, thank you! Yung iba kasing nakakita sa akin, nakikita nila ako habang nagmumotor, eh hindi naman nila ako mahabol. Hindi naman tayo basta-basta makakahinto. Lalo na pag alanganin, like sa EDSA, ganun. Dito madali, kaso pag nasa, ano na ako eh, yung adrenaline ko umandar na. Ang hirap na akong pahintuin eh. So kapag na-checheppo sa kalsada, nakahinto ako, yun. Doon pa lang sila nakakahingi ng sticker. GR pala to. Mukhang legit oh, magaganda yung mga accessories niya. So pupunta nga pala tayo sa Caloocan Royal Motor Club para magpa-change oil. Tamang-tama, member tayo ng Royal Motor Club. At ayon sa kanila, meron tayong dalawang free change oil. So gagrab lang natin yung last free change oil natin. So sayang naman. Kahit na sa Caloocan lang yon, magkano lang naman yung expenses ko papuntang Caloocan. Let's say 500 yung full tank sa big bike. Abot na yun, balikan nang hindi ka nahataw. Tapos, toll gate. 500, so nasa 1,000 lang yun, nakapag-chase oil ka na. Dahil ang ZH2,
magkukonsumo siya ng 4 na tigo 1 liter na engine oil, pagkatapos isang filter na worth 1,800. Ngayon dun sa langis, kayo na magdesisyon kung ano langis yung gusto ninyo. Ako naman sa ngayon, ginagamit ko is Shell Advance Full Synthetic. Sa ngayon, napofocus tayo ng konti dun sa bagong sasakyan natin na Hilux, pero sa ngayon medyo tapos na eh. Dati, di ba, lagi kong nababanggit sa inyo yung aking Raider, yung aking mga ibang motor. Kasi yun na ang mga projects ko. Sa ngayon, ang project ko is yung Hilux, kaya lagi natin siyang naikukwento. Siguro yung mga nakafollow din sa akin sa Facebook, ayan, updated na sila. At pinalagyan na natin siya ng full exhaust system, step board, pinaseramic coating na natin. So kapag bumibili ng bagong sasakyan, yung mga ginawa natin sa ating Hilux is ginawa na natin. So hindi ko pinalagpas yung pagkakataon na ma-i-vlog ko yung pagsisetup natin kahit pa isa-isang pyesa lang. Kasi hindi na natin may babalik yun, hindi natin may a-atras yung panahon na bumili ka ng bagong sasakyan. Although hindi siya brand new, pero syempre bago sa paningin ko, bago sa... alam mo yun, bago sa garahe, di ba? Hindi naman din ganun kamahal yung mga pinaglalagay kong pyesa. Kini-sponsor lang yung ating gulong. Malaki yung discount natin sa ating stepboard and muffler. Hulugan pa yung iba, lalo na yung suspension, hulugan lang yun eh. Pero natapos ko naman na. So every time na kukuha ko ng bagong pyesa sa next gen, babayaran ko muna yung nauna kong inuutang para makautang ulit. So ang siguro balance ko na lang ngayon nasa 50,000. Para doon sa exhaust and stepboard. Maganda doon sa next gen, binigyan na ako ng magandang presyo, nahuhulugan pa. Pero kahit sa ibang customer naman ganun sila, yung with credit card, ganun. Kasi ako, kaibigan niya ako, so hindi na kailangan ng credit card, natiwala na lang ba. Bali, lumabas ako sa amin, or bumiyahi tayo ngayon ng alas 12 ng tanghali. Gumising tayo ng alas 10. Medyo nag-a-adjust na ngayon gising ko ngayon dahil unang mulat ng mata ko after kong natulog alas 9 ng umaga. Tapos medyo, alam mo na, paikot-ikot ka pa sa kama, abutin ka ng alas 10 bago ka tumayo, di ba? Mahirap kaya yung pagising mo, tayo ka agad. Naranasan ko na yun. Ang sakit nun. Kaya sabi ko sa mga staff ko, di baling maliit na kayo sa pagpasok, basta on time yung pagsara. Kasi nag-expect yung tao na hanggang 7 yung shop. Eh sa umaga naman, di ba, hindi naman ganun. Kadalas may bumibili ng mga helmet, lalo't mga alas 8, alas 7, ganun. Kaya sabi ko, alas 10 na lang kayo magbukas. Libo, natambak yung load ko. Expressway. Nandito tayo sa Caloocan. At ang kinagandahan dito, malapit lang yung Royal Moto Club. Alam nyo naman sa Caloocan, maraming mga riders dyan. Gusto ko yung under talaga ng ZH2 pagka-idle eh. Pakinggan nyo. No? Brum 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 brum. Ganda. Parang truck. Umalis ako sa Pampanga, maaraw. Tutok ang liwanag ng araw. Pagdating dito, makulimlim na. Nice, oh, naka-Geely helmet na as
Astral? Pogi din ang Astral eh. Pero yung medium size nila kasi malaki sa mukha ako eh. Yan sana yung gagamitin ko, kaso wala eh. Ang negats. Eh buti itong GTS B1 may photochromic lens. So eto yung suot ko ngayon. Mali yata ako nung nalikuan na. Ah, parang dito ka. Dito rin tayo last nagpa-chase oils. Actually 2,600 pa lang yung tinakbo niya eh, simula nung last chase oil natin eh. Pero ang dapat is 3,000. Nabakbak kasi to ng matindi. So ang tansya ko dapat pa-chase oil na siya. So pakiramdaman lang kasi yan eh, pag medyo bugbog na yung motor mo, magkusa ka na, huwag mo nahintayin yung mileage, no? Hello? Ha? Kayo na bala? Buti hindi pa umulan. Tama ba? 3,000 kilometers? Ah, okay. Medyo napagal ah. 2.6 pa lang to eh. Kaso binugbog. Matik ba yun pag mayroong ano? Ah, galing. Kaya nga eh, pacheck ko rin sana eh. Oo. Oh. Eh, yung rider, hindi ba delegado? Hindi pa eh. Ah, hindi pa. Okay. Papalitan natin kung magkano. Kayo din ba yung nag-change oil? Kayo rin? O sila emo? Tayo. Tayo rin. Bago mag-hire. Oo, bago mag-hire. Oo, ikaw nga nagbaba ng langis eh, di ba? Malinis naman yung motor eh. Okay lang naman. Sino ba mag-wash kung sakali? Ah, sila. Ah, ganun ba? Oh, sige. Ay, touch sticker oh. Oh, oh, thank you ha. Oh, thank you. Oh. Thank you. Oh, salamat. Gumanda, may display na sila. After magpa-PMS kasi dito, may libreng bike wash. Ito yung wash area nila. Oh, dyan iwa-wash, oh. May nakasalang pa, Bristol, oh. Nai-vlog ko na rin to last time. Kaya may konting background na kayo dito. Maganda dito. Alam mo, may mga full system po, oh. Lupit. Pre, mga totoong titanium yon. Ah, talaga? Ito mga stainless naman. Oh, may product din si Boss Johar, eh. Zeus yung brand, Tambucho. Oh, ito yung customer's lounge nila. Habang naghihintay ng PMS sa motor, pwede kang maglaro ng billiard, eh, no? Ayos. May service pa sila. O, kanina to? Ah. Sige. Help mo tayo sa akin ng PMS na rin. I don't care siya na. Ah, thank you. Then ako ang kita. Thank you. Ay, yeah, sige. Oh, sige. Yeah. Hindi mo lang ako sa kanya. Thank you. So, tayo ng gloves. Para matulas. Naisakay na nila sa lifter yung ZH2 natin. At pina-check natin yung front brake natin. At ito yung stock. So, kumusta yung ano, pre? Manipis palitin na? Palitin na, no? Pero hindi naman siya total yung pudpud. Hindi. Kumbaga, papunta na siya dun sa kailangan na. So, syempre, kailangan nating maagapan yun, di ba? Alright, so ang ipapalit nating brake pads ngayon is ito. SDS. SDS, magandang quality ba yan? Maganda yun. Okay. Magkano naman yan, yung dalawang pares? Ah, sige, tanong natin mamaya. Sige, oh. So, madali naman ilagay. So, bukod sa pinapa-chaser natin, eh, no? Habang sineservice nila yung brake natin, nakababa na yung langis natin, no? Woo! Pre, mainit ba, pre? Sir? Mainit? Hindi naman. Ah, yun. Pwedeng kamayin. Kumusta yung langis ko? Wala ka din. Kumusta? Medyo maitim na yan. Ah, medyo maitim na. Oo. Binugbog ko kasi sa biyahe. So, tamang-tama lang pala. Ito, lilinisin na ni sir yung caliper natin. Oh. So, matik yan sir. Kahit di sabihin ng customer na lilinisin nyo, no? Alright. Yun ang maganda dito. Ito yung gagamitin nating langis. Shell Advance Ultra 100% fully synthetic siya. So, para umabot ng 3,000 kilometers. Ito ang gagamitin natin. Subok na yan. Lagi yan ang ginagamit natin sa ating small bike and big bike. So, right. Bukod sa pwede maglaro dito, meron tayong coffee shop sa taas, di ba? O, sabi dito, coffee solves everything. Pasok tayo. Wow, ang ganda. Naka-play pa siya, no? Team Payaman, no? Meron silang mga sticker wall dito. Pwede magdikit
kung vlogger ka at kung may product kang gustong ma-endorse like ito. Tas kung may mga clubs ka like ito, Ducati Monster Club Philippines. Si Kuya Tons nandito rin, no? Sino pa bang kakilala ko dito? Takara. May birthday celebrant pa, kagawad. Sino pa ba? To Ninja Philippines. Bago pa ako nag-big bike, nandyan na yung club na yan. Motomoy, familiar sa akin. Guanson, siyempre, nandito rin. Zero One Moto, nandito pa. Wala na. So magdidikit tayo ngayon. Ito yung sticker natin, dikit natin dito. Katabi ni Hari Kudyamat. Ayan, sana huwag mawala. Madalas nawawala yung sticker ko pag dinidikit ko kung saan man eh. Ito nga pala yung kape dito. Press ko yung tatak ng baso nila. At ang lakas ng sapak ng kape nila dito, no? Sarap naman, pero malakas yung impact eh. Ngayon nagmi-meeting yung mga empleyado dito. Ayan sila ko. Ayan si Johar. Ang dami nilang empleyado. At saya dito sa Caloocan. Daming mga tindahan. Mukhang tapos na yung motor natin. At mukhang binabike wash na nila, no? Pre, tapos na? Binabike wash na nila? So bago na yung brake pads natin, bago na rin yung ating oil. Nice! Mahaba-habang ride na naman to, pre. Yun. Medyo meron ako, boss. Sige lang. Pupul na siya. Oh, pud-pud na. Oh, kailangan na mapalitan. Sige, pre. Yung likod, goods pa, di ba? Goods pa, boss. Okay, makapal pa. Makapal pa. Alright, sige. Yun! Boss, anong gamit mong sabon? Ay, ma'am, sir. Yung... Joy? Hindi, sir. Tide? Eh, anong gamit mong tubig? Water lang. Ah, what? Nawasa. Nawasa? Yun ang maganda. After ma-service, huhugasan. Parang brand new ulit yung unit natin paglabas dito sa Royal Moto Club. May iba din silang ginagawang motor dito. Honda to, ah. Ayos yung kulay. Candy red. Ito namang isa. Ducati Monster. Tapos ito. Mukhang pangarera ang motor na to, ah. Hubad talaga, oh. Ito yung tambucho binibenta dito. Zeus. Ito yung gulong, oh. Nangungulang, oh. Lalo na dito sa likod, oh. Tapos itong isa, hindi ko matansya kung nag-crash yung bike o pinapaservice lang, ano? Mukhang pang-restruck din yung motor na to. Nakikita mo agad sa gulong nila. Tapos Zeus din yung tambucho, galing ha? Mukhang sa Royal Moto Club yung motor na to ha? Ito, tingnan yung gulong oh. Pati dito. Grabing engine brake yan sa gulong. Tapos may Africa Twin dito. Nice! Dami niyang LED lights, so puro mga GR yung ilaw. May protection siya sa headlight. Ganito yung motor ni Ma'am Jetly eh. Dami niya mga controls so. So pwede kumambyo dito sa manibela, ang galing ina. Dahil bago yung motor sa mata ko. Parang ang hirap pa niyang intindihin yung mga buttons niya. Tapos yung gauge niya patayo, parang cellphone. Ito yung nagustuhan ni Ma'am Jetly sa dami ng mga adventure bike. Hindi ko alam kung ano nagustuhan niya dito. Tapos heated grips. Heated grips pa, wow. Oo nga, no? May button siya na ganito. Siguro nakasanayan na lang ni Ma'am Jetly yung Honda, hindi ko alam. Siguro nakapag-try siya ng Africa Twin kaya hindi niya makalimutan. Mukhang extension na lang to. Oo, kasi may-ari nito 6.5. Ah, matangkad yung may-ari kaya pala. Ayun o, may sticker siya ng Vespa. Mukhang madalas siyang sumasali sa mga rides. Hindi, ang ginawa niya kasi, naging siya talaga makulik na ng stickers. Ah, okay. Ah, okay. Galing o. Mukhang masipag mag-ride si Seth. Ang linis ng motor niya. Mukhang bago pa. Last Sunday, breakfast ride si Seth. Pina 16-point check-up. Okay. So, libre lang yun eh. Kung gusto nyo guys magka 16-point check-up dito sa Real, punta lang kayo, check natin. So, yung chine-check, nakita na may tagas yung dito. Ah, buti pina-check niya dito. Kung hindi, hindi niya alam. Pwede kasi pumunta yung langis sa caliper. Okay. Tapos nag-install siya additional na dito. Okay, bagong install lang to. Kasi meron kayong mga accessories dyan eh, no? So si Sir Ba, yung may-ari nito, member ng Royal Moto Club. Yes. So yun sa? Perks. Perks. Tapos, yun niya, syempre yung perks mo, syempre yung GR mo,
hindi siya SRP, discounted na siya pag member ka. Plus yung labor na service, discounted din. So ang dami pala talagang good na makukuha ng customer pag member dito sa Royal Moto Club. Siyempre, bilang patunay, ako member din ako eh. Oh, di ba? Nakapagkape ka na sa taas, nakapaglaro ka na, maganda pa yung service ng mga bikes nila dito. Alright. Oh, sige. Pasama sa vlog daw. Oh, so nita-drive natin yung kotse niya na Toyota BB. Yes po. Sige, abangan nyo sa Facebook natin. Oh, ganda nung gauge niya oh. Bilog. So yan ha. Okay, PM-PM tayo. Thank you. So, inabutan pala ako ng 5 PM. Kaya pala nagsasara na yung Royal Moto Club. Pero yung cafe niya sa taas is bukas naman yun hanggang gabi. Siyempre, di ba? Cafe. Usually pang gabi yan, di ba? Ngayon, habang nasa Royal Moto Club tayo, di ba nabanggit ko yung sticker na Toyota para sa ating Hilux? So, may nag-message sa atin. Alupet! Hindi ko hiningi ito ah, hindi ko ni-request. Ang lakas ng preno sa harap, grabe. Konting pitik lang, palibasa makapalulit yung brake pad natin. No? So yun na nga, merong magdidikit. Ah, ang kapit ng preno talaga, sorry, nai-interrupt ako. Oh. So, pupuntahan nila ako sa bahay para digitan nila ng Toyota sticker. Yung ating Hilux. So, ililibre daw nila. Salamat sa mga nag-sponsor nung sticker. Sasamahan nyo ba ako sa pagdidikit ng Toyota? Sa pagdidikit. Na-excite ako bigla dun sa sticker. No? Pero ganun pa man, gusto ko lang ma-share sa inyo itong ginawa natin kung gaano ka-importante yung magpa-member dun sa Royal Moto Club. Nakita nyo yung nales ko sa maintenance ng aking bike. Yes, nagbayad ka ng 20,000 nung una. Siyempre, biglaan yan, 20,000. Pero kinalaunan, marirealize mo. Sulit na rin kasi isipin mo ha, dalawang beses kang free change oil. Pre na yung labor, pre yung langis, pre yung filter. Magkano ang langis at filter, no? So ito ay Kawasaki lamang. Paano pa yung mga Harley Davidson and Ducati? Kasi wala namang sinabi kung anong brand ng motor ang dapat free. Free for all eh. Basta dalawang beses. Nakalimutan ko magpagas 3 bar. Buti na lang may malapit na gas station dito. Nakakwento ako. Ang smooth ng under nyo ngayon ah. Palibasa, ang tagal ko rin siyang ginamit. So nakita ko yung difference ng bagay lang is grabe. Kita mo nga naman kung gaano kababait yung mga followers natin sa Facebook. Nag-story lang kasi ako na bumili ako ng 500kg na sticker. Yung legit from Japan. Sticker lang na maliit na ganyan. Nasa 900 pesos na yun eh. Eh nakita siguro nila wala pang Toyota sticker. Kaya nagsuggest sila ng ganun. Well, syempre para ma-promote din siguro yung business nila. Mukhang naggagawa sila ng sticker eh. Tapos may history pa na message na gusto niyang sponsoran ng powder coat. Yung ating sniper or any other motorcycle. Kaya lang hindi ako nagpapa-powder coat that time eh. So siguro meron din silang printer. Kaya ayan. So tingnan natin para matulungan din natin. Malay nyo kayo rin, di ba? Meron kayong mga sasakyan or kamukha nyo sa akin, Hilux. So nga pala, bago natin tapusin yung vlog at mapunta na tayo dun sa nag-i-sticker sa bahay. Launch control tayo lo.
Need for Speed. Ito yung aking Hilux GRS. Nasa ngayon hindi pa nakalagay yung Toyota sticker. So ito yung dala ni na sir na Toyota sticker. Sila sir ang nag-print. Ayan, dumayo pa sa ating bahay. At ang mag-install natin ay si sir. Uy, okay pala talaga. Ayun o, nahihila pa rin ni sir. O, ganyan pala dapat. So hindi lang pala panglinis ng plato ang Joy. Sanay nang maglagay si sir ng ganyang sticker. So alam niya yung proper na height. Meron pa nga yan, gumawa, Totoya. Oh, meron na. Nagdikit ka na ba ng Miss You Bibi? Ayung no. Miss you, baby. Alright, nakalagay na yung Toyota. Comment kayo guys kung anong masasabi ninyo sa font style ng Toyota natin. At about naman sa kulay niya, kung okay ba? At tignan natin yung mga may Hilux kung anong magiging opinion nila. Alright, maraming salamat nga pala sa dalawa nating tropa. Baka meron kayong gustong batiin. Shoutout sa business namin, KM Modular Cabinet. Sa lahat na may kailangan ng modular cabinet, message lang kayo sa page. Shoutout sa Color Pro Powder Coating. Sa mga gusto magpa-powder coat, message lang kayo doon.